Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon, magluluto tayo ng paanang manok. Gawin natin tong special guys. Ang ingredients lang niya. Una, bawang, harina, garlic powder, ground pepper, syempre yung paanang manok. Tapos, dairy cream, at cornstarch. Una nating gawin is pakuluan natin yung paa. Lagyan natin ng tubig. Asin. Paminta na truck. Tapos, dikdikan natin ng bawang. Habang pinapakuluan natin yung paanang manok, guys, i-mix lang natin yung breading niya. Harina, cornstarch, garlic powder, paminta powder, at asin. Mix lang natin guys. Patinday ng itlog. Paminta powder. Kunting asin. Didikdik lang tayo ng bawang, guys. Kailangan, guys, marami ang bawang nito. Isang buong ulo. Pakuluan lang natin guys ng 15 to 20 minutes. Huwag naman pong sobra para hindi siya maghiwalay-hiwalay. Ayan guys, mukhang okay na to. Ilipat lang natin sa salaan para palamigin natin. Yan, itapon lang natin yung tubig na pinagkuluan. Ilagay natin sa salaan. Palamigin lang natin, guys. Yan, guys, magbe-breading na tayo. Lagay lang natin yung una dito. Tapos, ito, iloblob. Kailangan, tuyo yung kabila. Dito yung basa dito sa kabila. Yan.
Ayan na guys, mainit na yung mantika. Ilagay na natin yung paa. Dahan-dahan tayo guys kasi pilagsik to. Pag brown na, baliktarin lang natin. Itong recipe na to guys, matrabaho. Kaya lang, sarap. Ayan guys, tapos na natin iprito lahat. Guys, nagpainit na tayo ng kawali. Ilagay lang natin yung butter. Kalahati lang to guys ang ginamit ko. Next, ilagay lang natin yung bawang. Lagyan lang natin konting ground pepper. Pag golden brown na yung bawang, ilagay lang natin yung paa guys. Yan. Bango-bango na. At patayin na natin yung apoy. Baka masunog yung bawang. Ayan guys, tapos na ako magluto. Salamat sa panonood. Please subscribe my channel. God bless!